tayo ngayon ng malungkoy. Gagamit tayo ng isang itlog, magic sarap, crispy fry, at harina. So, simulan na natin. Tahon. Pagkahalo-haluin lang natin ang mga ingredients. Lagay natin ang itlog. Samahan natin ang harina. Siyempre, lagay din natin ang crispy fry. Sinubukan lang natin to guys para pang tawid ng gutom. Pwedeng pang snack, pwede rin pang ulam. Natin ang paglalasa. Lagyan natin ang tubig. Wow, let's mix up. Gagawa tayo ngayon ng butter. Ito ang ipang-coat natin sa malunggay. Malunggay. That's perfect. Malunggay tayo. Mukhang kulang guys ang harina. Dagdagan natin ang Harina para. Buksan natin yung harina. Siguro pwede na ito guys. Opo. Ito lang gagawin natin guys. Ilulubog lang natin ang malunggay sa butter at ating ipiprito. Malunggay. Malunggay. Hindi ko na guys pinag-isa-isa kasi matrabaho. At mamaya papakita ko sa inyo paano ang pagprito. And guys, pinabad lang natin ang malunggay. Mamaya ipiprito na natin. And guys, nagpahamak na tayo ng diuling ang gamit natin kasi ang mahal ng gasolina, ng gasol. Hindi kami ngayon nakakabili ng gasol kasi kulang ang budget. Kaya ayan muna. Hintayin lang natin yan uminit. Talagyan na natin ng mantika. Pwede na natin lagyan ng mantika. Painitin lang natin ng mantika bago natin ilubog ang ating malungkoy. O, lagay na natin ng malungkoy. Mausok. Kaya hindi natin inalis to guys. Hindi natin inalis ang tangka. Ito ang magiging. Madali natin babaliktad.
Hintayin lang natin maging crispy ang ating malungkoy. Ayan na nga guys, madali lang itong maluto. Ito yung magiging pagkain natin ngayong umaga. I-flip lang uli natin guys, sigurado natin maging crispy para magustuhan ng mga bata. Ito nga palang ideyang ito ay naisip ko lang kasi wala akong kangkong. Itong ipinalit ko ang malunggay sa kangkong. Ayan na guys, luto na ito guys. Ito na guys, oh. So, sana na-enjoy nyo itong ating ginawang video. Jaran, ito na ang ating final product guys. Ang malungkoy, tawag ko dito ay malungkoy kasi malunggay, ginawang ukoy. At ayan lang po guys, salamat. Bye-bye. Ipapakain ko na sa aking mga baby. Naghihintay na sila ba? Ayan na guys, oh. Luto na ang ating malungkoy. So, kanin na lang ang kailangan. Pwede na yung ulam. Hanggang sa muli. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe at hit ng notification bell para sa susunod na naman natin na video. At ayan na guys, kakainin na nila para sa agahan.